Matapos ang kanyang pagbisita sa probinsya ng Tarlac kasama si Vice President Leni Robredo, tumulak pa Pampanga si senatorial aspirant attorney Shell Diokno para sa isang private meeting. Dito'y naibahagi ni Diokno na sa kanyang muling pagsubok na tumakbo sa Senado, ang pagbibigay ng karagdagang benepisyo sa mga frontliner at pagtulong sa mga maliliit na negosyo ang kanyang unang tututukan. Ako yung nakikisa sa ating mga frontliners. Sila nga yung tinatayanan nila yung buhay nila para sa atin. At sila ang ating mga bagong bayanin. Dapat sapat din ang kanilang benepisyo at kumpensasyon. Simula nang pumutok ang pandemya, kaliwat kanan na rin ang panawagan ng mga medical frontliners sa bansa para sa aumento ng kanilang sahod at hazard pay. Base sa Department of Labor and Employment, ang isang entry-level registered nurse sa bansa ay may average salary na 8,000 pesos hanggang 13,500 pesos kada buwan. Sa mga government hospital, nasa 13,500 ang monthly average salary habang 10,000 pesos naman sa mga pribadong pagamutan. Dahil hindi pa tapos ang pandemya, nais din ni Atty. Diokno na magkaroon ng mas maraming programa na tutulong sa mga maliliit na negosyanteng apektado ng krisis. Yung mga kailangan ng tulong ng ating mga negosyo, lalong-lalo na yung mga maliliit na negosyo natin, they need fiscal stimulus to keep operating. At syempre, yung mga nawalan ng trabaho ng mga kapatid natin, lalong-lalo na ang kabataan na halos times 3 ang unemployment rate nila compared sa natin. Ilan pa sa mga nais isulong ng senatorial aspirant ay ang pagpapabilis ng COVID vaccination rollout, maayos na sistema sa pagbabalik ng face-to-face learning, paggawa ng mga trabaho at pagpapalakas ng sektor ng agrikultura. Si Diokno ang chairman ng Free Legal Assistance Group o FLAG, naging founding dean ng De La Salle University College of Law at minsan ding naging special counsel ng Senate Blue Ribbon Committee. Rainiel Pawid, CLTV News.